kami nga si Ate ko, broken family ko na. Uri pa inuwi, bagang na, ay ito na tagitanak mo, mawanan si respeto dahil ka. The forgive is divine na talaga. Hi everyone, welcome back to another vlog. So in this vlog, it's all about our experience in Goodwill. Siyempre, wala na naman akong nagawa na intro during this vlog. That's why I'm doing this. But anyway, it's all about shopping. Ukay-ukay shopping in Canada. And stay tuned up until the end of the video if you want to hear some words of wisdom from my father dear. More on shopping lang talaga yung nangyari dito. I hope you enjoy this video. Uy, 9 to 10. Tinawag niya ako. Made in Korea. Size 9 to 10, mother. Excuse me. Uy, size ko dahil. Sid. Ay, won mayat. Hoy, ayos. Pwede. Pwede. Ito kaya, magkano? 15 lang, oh. Nanano dahil tang. Kung nga bet, agplansya ka pa dita. Oo nga. Agdardaras ka lang garoon. Mamamalansya ka pa. Yan yung mga outfit na kailangan i-prepare mo sa gabi. $9 lang, oh. Pang fall. Yeah. Kailang mahal? So, ata na din yung sumpuro pa. Ay, ate ba? Hindi, nakakuskus. Everyone tells me not to get old. I'm more worried about stonks and money. I'm so attached to myself. Kay Kas. Parang babagay ka sa sala. Ang datang ka. Hindi siya painting talaga eh. Kaya, Na? hindi painting. Taga sa kusina. Ang birthday ka mga na? Dalang restaurant. Pumarotis lang lang dito. Parang ito yung kay Nessie din. Kasi kung totoo to, may ano to dapat ng brushes. Talagang ang nalaw na ni mother dahil ito eh. Gusto nalaw na ni sis. May ay ta. Maros pa pang natilay ni manto. Ito malaman daw. Alak kate mahal. Sa kusina, no? Tapos dati nila Yung kapay kulay. kulasan. Yung kulay niya, ano siya eh. Bagay sa Awan tipilit. Ayan, ang dami. Abudol na naman po tayo ng Goodwill. Kala mo, mura lahat. Akin na yung hindi salamin kaya mahal. Let's go. Goldmet. Goldmet tayo ngayon. Hindi ko na... Yan na lang ang kulang sa bahay namin eh. Mga wall decor. Ito yung magamit yung Walmart yun. $3. Suot-suot ko. $3 gardita. So, gardi bagbaga ni Jay nga, ay walang Dollarama sa amin. Dollar General lang meron. Baka $3 te. Hindi, meron ting $3 kung na, pero yung Dollarama wala. Hi everyone! Nabudol na naman po kami sa Goodwill. Tapos yung driver po namin ngayon, kaskasera dahil nakakotse lang po kami. Feel na feel mo lahat ng tag. Wala, di kami pilit ko bagis. Basta yung nabili ko lang, alam ko, meron na namang gagamit yun pag nakita ko. Mga crayons, mga ano. Ano na ginagawa mo yung mother? Yung may drawer na clear. Ah? May kapila naman, Tagalog tayo. Bakit no, yung box nga ng Giorgio Armani, napaintan na niya, sister. Magaling naman siya, kaya pala gusto niya. Nagpainting siya doon. Sigurado ko mapepaintan din yun. Yes, sabi niya, should have made it like a sunset color. Ganun. It's fine naman ko na kanya. Perfectionist. Sabi niya, yung mga Nike shoes boxes daw namin, pepaintan din daw niya. Tinapong ko na, sorry.
masyado ka ng madaming abubot. Gulo-gulo ng kwarto mo. Puro maliliit na bagay. Sabi niya, Tita, where's my cute bow bag? Kunan. Tapos It's in sasabihin, front of you. If that's a snake, it already sabi ni bit Papa you. mo pag nakakaapak ng mga tas, "Nye, dati pa magkapagkat." Tapos, si Kuromi. Naging kalso na si Kuromi. Tapos ko na nakitikalmanan, Tita, you put all your stuff on top of Flappy. Oh my God. You're killing her. Flappy, are you okay? Tapos kinatungtong na pa ni Kuromi. Kuromi, are you okay? Okay, that's good. You're okay. Di man, walang ka-playmate. Tell me what you do on a Sunday. I'm tired of all these Friday nights, and if we're through, I'll go my way. I'd like it if you stay a while. Just up in these sheets, the city and fall asleep. I'm just getting started with you. Roll me something sweet, you're tripping all over me. I can't get enough Sunday love, that's all I need. That's all I need. Insert cash or select payment type. 8 cents. Insert cash or select payment type. Thank you for shopping at Dollar. I can't get enough Sunday love, that's all I need. Where were you when I was going home alone? Now there's coffee on your white sheets instead of liquor on my tight jeans, and it's never been as easy. 'Cause when you're lying with me, I just up in these sheets, the city and fall asleep. I'm just getting started with you. We're looking for pills, but they don't have. So we're gonna try and find chocolate milk and some other stuff. Which, wait guys, let me show you guys something so cute right now. Look at this. This is cute, you guys. They have these like strawberry lip balms. Oh, they're expensive though. So Tita got this hair dye. And Mommy is also shopping. cleanser. I don't usually cry at all, but wow, is it always close? Ranging from a movie scene to made up people in my dreams. The last time, if I recall, was a feeling of being alone. I don't know Ato tilip ba mi? where I'm going isn't far, but then can't I go? No need to be stressed, gotta take it home, it's there. I really miss the shade of blue. Just take it slow, I'll wait to find love better. You gotta be very careful because as you can see, Nagpe-paint na siya para sa garden nila ni Lolo. you have to, And then my Lolo's. garden's in the front. His garden's at the back. He has plants like this. Kamatis. But my garden has flowers. Bell pepper. And what else? Nandun na yung iba. Nandiyan na yung iba. Yung mga sinave niya nung winter. Medyo buhay pa. Nagpre-prepare na siya ng bed niya. Meron na rin siyang
kamatis dyan. Wow, very serious naman yarn. When it comes to painting, I'm always serious, Tita. Oh, when it comes to painting, I'm always serious, ah. My gosh. I want to add details, but that's gonna be hard because this. Do you wanna go book to is art school? Bakit naman yan yung ginagamit mong baso? Pinag-iinuman ata nila. Yeah, but I can't find the plastic cups. Oh my God, plastic cups. Okay guys, mag-empake na tayo kasi may mga binili kaming mga frames and artwork sa Goodwill kanina na mga artwork. So, ilalagay ko siya sa box para ma-protect naman, hindi masyadong mahirapan or masira yung mga lalo na yung mga may glass. So, i-empake ko siya. Dito na yung mga karton na pwedeng gamitin. I-empake na natin. What do you need? Why do you keep on calling me? Could you please open this? Why do you need to open this already? No. Same color lang din naman sila. I want to mix those two, but then it's gonna. Kumuha ka kasi nung palette mo. Get it from upstairs. Para ma-mix mo. Sige na, kunin mo doon. We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friends. Yeah. And now we go our separate pathways. But your heart's still in mine. Yeah. O, ano yung Netflix na niya? Life of Adeline? Oo. Aja nga buong Bakatsuna? Nga maji ending na kukuha? Spoiler na ito. Life of Adeline? Shout out. Kakat naman. Ako, langan mo. Nabakot natin ko. Sana ito baga nga makompleto lati pamilya ko rin mataya no biyatin. Oh. Nabalbaliwan ti puso ni Papa niya. Madi, di ko haji yung bagang ako kasi. So, nagsuksak dito ko po kami. Kabigatan na dito. Kasi marunong mo nagsakitan. Duha kami nagsakitan. Namin yung waday dito. Kasi do not manifest, sabi nga nila. Madi. Kasi the devil hears what you say. Yung karara ko kinahulog talagang tiklok-loko ba ako. You can think about it because only God can listen to your thoughts, but Satan cannot do that. But if you say it in words, Satan has the power to make things like that. Be careful of what you wish for. Kada movie nga kasi din. Bubate. Ang nga na si ate ko, broken family ko na. Amo maja din dinig ko nga ni Kuan. Listen! Ni brother Jubin kay YouTube. Ure pa no ibagang ay ito natagitan mo mawanan ti respeto daking kan so ayun ka ng panahon ko kanya niya. Look at... Ada sa baling ang pamilya tapos mo pang kadija bangay mga pamilya anak mo maparagsa mo yung dawar kanya raramida mo. To my fellow children, you see, listen, look. Stop, look, and listen. Focus sa goal. Aging gana lumaki ka, aging gana kamatay ka, kaguruguro na kang durapak. Ano na siya? Na kayo ang pang nag-asawa, dahil ibang panunutin nyo. Focus sa goal. Couple's goal. Relationship goal. Ano itublak kayo, bumangon kayo, at talaga nga ako ka siya itibiyag. Ang ka magpapatublak. Gusto ko na. Libayan mo naman ako sa ambyo. Natama na tawanan, nagkomanan. Una na di Biblia, ano pinanawan na kadila kayo mo, nawayo-wayang ka. No pinanawan na kagapuiti babae, unang ba kayo kagapuiti lalaki, nawayo-wayang ka lalaki. Pero ni the story of the Bible nga, binili niya yung asawa niya kahit anong nangyari. Wala, sino kayo may Jayon? Namilaw naman panda ako niya. Ano dyan, ti Bible ko. The forgive is divine na talaga. Rosing. So forgive all your, those who hurt you. Dapat na mo. No, nagpakawangkan. Hamuin pa naman nagyayo. So what if? What if? Amoy kas-kasi rin. I have a question.
What if the one who hurt you didn't ask for forgiveness? Ay, ano sama? Kung nadadamin ka, no, anger. Nangarot ka ko. Love is very patient and kind, never jealous or envious, never haughty, selfish or rude. Tagaya ito bang panonoodin nyo? Nalpas the speech na, may kasaratan. Dapat nung panonoodin nyo yung bing. No, gliri kayo kanyo kapaludin dyan ko ah. Wow! Kasano ko griri kami karud karabiita, syempre sumulat na Ay, kami. kanyo nga uray nga rong marjili, kagrog, banawag. Dapat ito nagpastirili. Ang pinakawang kayo ah. Oh, Beka Toy, listen, forgive. Yay, Platon. Amungit kayo, di Diablo. Anong taon na daw tayo mahal for the vlog? Where is the pushback? Talo taon? Married? What? 3 years on Ay so, nalpas Yata medyo yung nalpas yung siguro-siguro mo tinakita mo lang, pa adjustment no? Pushback garod. Medyo nagkinala kayo mo hindi ko ano. Tamo nagkatin na liwang kayo ti ko ano. Hindi tayo bahalo yun. Una nga 1 year pa lang kami magkasama. Ay kaham pala, nasa time mo pa adjustment pa rin kayo. Pre-marriage counseling. Kaya po. Mabalbalin ni kabesa yung umali ko ah. Ikabesa. Umuna ako rin. Kabesang tales. 1 Corinthians 13 Oo, verse mawaging gana, 1 to 13. Okay, anya. Apay ko na Nasa ano yan, a walk to remember. No records of wrong. Kuna na. Yeah? Love keeps no records of wrong. Kuwan ah. Nga pero kusang kalagi mo dagiti niya palpalabas. Ay, kaya naman lagi pa ka talaga ata. Hanggang kapay mo ilang nga ako ah. Kabaw. Malagi mo lang sa ang uhanan. Baybayam lagi dyan. Italimang mo dyan. Kadalaman ti baybayan. So nga, Mga ron. So nga panunutin nyo lang nga nga hampay lang kayang nagkabaw ni Papa. Tamalagip na pala. Tapos no. Pinagayat. Basta ang role, wag niyong paglutuin, maingay magluto. Ayun, Sumana S. pagluto. Nawara ko naman, nawara pagluto. Strawberry